Bakit kaya walang aga sa bahay, pre? Ano kayong problema ng tubong ito? Shampoo sa ulo. O shampoo sa lubot. Siguro naputol ang sumpay sa unahan, pre. Siguro nga. Subayin natin. Tara, ipagpadayo natin sa unahan. Shampoo diha. Nasa ato shampoo na head and shoulder pawala sa mga kaspa. Ugbon ikurikong. Dito pa lang may problema, pre, kaya wala palang aga sa bahay. Nasira yung buslot, pre. Dito pala yung may sira, pre, kaya wala pang aga sa bahay. Sige, akong bahala sa pagkaayo, ane. Pre, Yate, may agin eh. Nakabayad mo ng takaw. Nasa mo na eh? Kinsa bang binayran mo? ano, pre? Asa mo nito kung gibayad hiining itlog manok betsin ka? Asas pa kuman hiin eh. Hoy mga engkanto. Asa mo to kung gibayad hiin eh? Wala naman ni agin noon. Ka. Ay, ikaw ba ang tikbalang nga nakaimong sa amin ng engkanto, Sa palagay mo, pre, mukha ba akong engkanto, pre? Sa tanaw ko, hindi siya nanguwat, pre. Na nag-istoryahan pa mga engkantuhan eh. Pagi makihanap ka kung mata. Yaga. Umilong ka. Wala na kaming aga sa balay. Mira mo kasi, Alvin. Nabuwang. Nasira ko ko. Mama nasuwito mo sa kong kinabuhay. Nanara mo hiinig kakahuyan ka. Hulog ka puyo-puyaw. Nanara mo ng bayad sa parlaor. Kuso mo kang gilampos ka ron. Mamatay sa mga engkantuhan mo ron. Panumbagon sa mga ako kinahalangan kaya kong mata. May bahay kami, no, malako. Baka ikaw mao'y nakatira dito sa sulop, kaya nakitaan ka namin naliligaw. Nakaila ko rin yun. Nagtagalog mo yung kantuha o gikan man sa niyo Manila na yun. Wala sa test eh. Ipag-COVID man sa mga. Pre, nauman ko rin og ayo yung sira. Sige, pre. Iwanan natin yung sira ulong taong yan. Tala, mulakaw na tayo. Dito tayo agi kasi madalog. Baka maligid tayo sa ubos. Yaga! Ngay kantuha na eh. Nag-hulis tur-turya. Ipag-COVID mo. Balik mo itong Manila. Asa mo susuroy. Ayaw mo in-secure. Kamong among laman mo. Yate. Pagkubiro mo. Pulupis ka pa may tagay-secure. Pagkubiro mo eh. Kamong among di na sila madalag hipong og haplas na eh. Di na madalag ni pa-in-out. Yate. Nga minatay puno mo mga engkantuha mo. Hoy mga engkantaw. Nga nangawalan mo. Di na mo kahulot yung tingaw. Hoy engkantaw. Ibalik ka tubay. Mudugang na ikaw gusto na hoy. Hoy engkantaw. Ibalik ng tubig. Galang ka kong mata. Hoy mudugang ko gusto na. Ay, ano yung batugaw, ipalungang tingin tugaw. Kung wala ihawa ka, bantuan sa akong batugaw. Pre, ano yun, pre? Bupawet tayo dito sa ilalim ng kahon. Sige, pre. Kay nakatapos man tayo ng pag-ayo ng nasira nga hose. Siya, batugaw. Makakaligo din tayo sa bahay pag-uwi. Magpabugnaw tayo pag uli natin. Makit ang tumaw, bungian sa bantuan batugaw. Pre, wala na tayong problema sa bahay, pre. Oo, pre. Uy, pre. Di ba si Alvin yung nagtulo tapis-tapis? May kasama isang tao. Nakahuman rin ng kaligaw kahit pinalungan natin. Wala to, pre. Saan kaya ang tumiwas pagkaligaw? Baka ihi ng kasama niya, pre. Palagay ko yun kasama niya, pre, parang may kubid. Hanay, pareha magtingog nila itong engkanto ay itong ako may kaligua. Hindi ko na sila may kabinuang ni mo ito. Ambot ka at nga ari no? Ayun si Alvin, pre. Papunta dito. Ang big town. Hala, umada tayo. Parang galit yung muka. Umiisog yung nawong. Oy, tagalaw! Oy, Alvin, buhay ka pala! Pareha lagi na yung nimog-tingog itong may mga engkanto hitong akong kalikuan ka niya. Tulungan mo ako, pre. Hindi ko maintindihan. Oy,
Hoy Alvin, huwag kang mag-inaana. Masama yung manangil sa kapwa parehang tao. Bakit? May ebidensya ka ba na kami to nakitaan mo sa ibabaw sa kakahuyan? Teka mo dyan untuk kaparihag tingog ninja. Ito ko ba sipyat dyan? Natay mauzon. Kitaan dyan ako basta ka maulog subaw, makatala. Kamu tao? Teka lang paring Alvin, balita ko, hindi ka raw nakatapos ng kaligo. Kisa magibalit ang analigaw? Anong ganit mo ka magkaligod ka nang gipalungan tayo mga engkanto o inayog ka mo ba ka tao o gapay ka ng engkanto ra ba tao? Alvin, hinayin mo naman yung tingog mo, hindi naman kami bungol. Makadungog naman kami sa mga salita mo. Alam mo, paring Alvin, na-miss ka namin. Oo. Dili gyud sila gitong kabinuang nimo naligo ka? Mga udagway. Tayo sana, nga nung gingalan magkwinyog, mes. Kaya katapis ka. Sa pagtutunin ninyo na to, bayot ko? O sa magsumbagayo nato na karon may nagkisa si mes nato na. Suma! Huwag ka na mag-inisog, Alvin. Ang ibig ipasabot ni Alzay na mes, ay gimingaw kami sa inyo. Oo nga, Alvin, di yung kung ano-ano pang iniisip mo. Huwag kang magpadala ng istorya ng kasama mo. Si Karen namin yan. Say, oo nga. Pagtuunin niyo baka ka? Pagkagi ko ang pinug sa pa? Ha? O sa mga ganun masumbagayan naman nato na eh. Saan? No! Pre, hindi talaga kayo nagsinabot sa inyong pinag-istoryahan. Iwan ko sa inyo, pre. Total, kayo naman nagkakaintindihan. Kayo na lang mag-usap. Uuwi mo na ako sa bahay. Maliligo mo na ako. Tesa! Oh, wala mo istorya. Magsumbagay mo, dili lamang puro istorya. Sugod na itong paduan, puro laman mga gitay. Di kami sa una, nagsumbagay man midayon. Wala may dagang istorya. Sige na, palag ka. Sige, sugod ka. Wala, sumbagay. Kena! Ubuhay globot si Alvin. Ubuhay boxer si Alvin. Pagasi tol. Uy. Yara. Yara, tol. Kaya mo usang mo, tol. Tingog mga engkanto! Dili. Ito ang ganina. Okay. Humilong ka. Pataka ka lang ng istorya mo, ha? Nabuang! Nasira kuno ko! Yaw. Le? Pinawisan din ako. Kasi nahuman tayo ng ayo ng sira na hose. Mga Pareha lagi ng tiyan tumawon sa... Sa pag, ito naman. Le? ubuhay globot si Alvin. Ubuhay boxer si Alvin.